mga kaspero, for today's vlog, spear fishing ulit tayo. Yung hunting naman natin ngayon ay nasa balik tayo spot ng Kabalian Bank. Ayan, so yung tinatawag na Kabalian Bank kasi open sea siya. Ayan, so biyahe na kami mga kaspero. Tapos yung mga kasama ko, ayan, easy lang sila dyan sa bangka. Sila Master Dodoy. Ayan, mga poging spero na hinuli. Ayan, ipakyaw oh. Ayan. Yung mga gamit namin doon sa kabilang bangka.